Nagbigay ang ImmigToronto o ang ImmigrationToronto.com or ImmigToronto.com ng limang dahilan kung bakit mayroong mga consequences ang uh, pagpunta dito sa Canada. Sabi nga natin, it is not always uh, December or it is not always birthday, it is not always heyday, it is not always uh, happy day ang pagpunta dito sa Canada. But there are sinasabi ng ilan na ito ang consequences, no? Sa lahat naman ng action na ginagawa natin kung minsan ay talagang mayroong mga consequences. At uh, katulad din, pagpunta natin dito sa Canada, mayroon din talagang consequences. Masasabi natin na kayang-kaya naman natin na makipag-deal o makipagsabayan sa mga ganitong consequences lang. Dahil, sabi nga natin ang mga Filipino naman talaga ay napaka multiverse nito at napaka multitasking kaya-kaya <laughs> natin yung mga bagay na kinakaharap natin ano so ibibigay ko sa inyo yung limang consequences ng pagpunta dito sa Canada ayon ito sa immigration or imig.com nga at isa isahin natin kung ano-ano ang mga ito Number one is the presence of language and cultural barriers. Kaya nga, sa application ninyo ay mayroong English examinations doon kasi isa sa mga talagang tinitignan ng Canada ay yung makipagtalastasan tayo pagdating na natin dito sa Canada. Maraming nagtatanong sa inyo, Kuya Rod, paano ba yung English dyan? Kailangan ba fluent ka sa pag-i-English? Kailangan ba ay talagang fluent ka sa French? hindi naman po kinakailangan na talagang kailangan is talaga yung, yung yung, salitang kanto natin ano yung islang natin salitang kanto natin na spoken dollar parang ganun hindi naman po kailangan na ganun ano as long as kaya mo makipagtalastasan kailangan mo makipag-communicate sa kanila at naiintindihan mo yung sinasabi ng kausap mo kahit sino pa yan yun po ang mahalaga doon at nakakasunod tayo sa instruction at naiintindihan natin kung ano yung mga sinasabi sa mga instructions batay po sa naunin uh, ng ating trabaho. Nagiging consequence po ito sa ilan sapagkat sinasabi nila, ako ah, Kuya Rod, English kara ba ako? Pwede ba ako dyan? Yun yung karaniwang tanong na naririnig natin at nababasa natin kahit na sa amang vlog, kahit na sa amang uh, post ang nakikita natin na kumbaga ito yung nagiging hindrance kumbaga sa pagpunta natin dito sa Canada kung pero sabi ko nga pagdating naman natin dito ay kayang-kaya naman natin makapagtalastasan talaga pero ang uh, hindi ka inaman dito dahil sa kung ay kulang tayo sa kalaman sa pagsasalita ng English naging dahilan din ito para maging tampolan uh, tampulan kung tayo ng tokso ng mga ibang nasyon o kaya naman ay naging dahilan din ito para na sa ganun hindi natin maintindihan yung sinasabi ng uh, instruction o ng mga supervisor kung minsan o ng kapwa natin mismo kung minsan ano pero pasasaan pasasaan ba masasanay tayo yung tenga natin ay kumbaga magkakaroon ng mawiwidow natin ma-adapt natin yung pananalita ng mga taga rito na o lumaki na dito o balang araw yung family mo mismo <laughs> magsasalita na rin talaga ng English hindi po ano yan hindi po excuse ang lahat dyan dahil habang tumatagal talaga ay nagkakaroon ng tinatawag nating adaptation. Pangalawa ay ang high cost of living. Napakahalaga na maintindihan natin ang Canada ay isa sa mga bansa na may sa first world meron pa ba mga ganun ngayon <laughs> na sinasabi natin noong un, mga unang panahon isa ta tayo sa mga western countries na kung saan medyo may high cost of living pero sa ibang mga research naman isang ang Canada sa mayroong hindi masyadong mataas uh, ng high cost of living kumpara sa United States of America at uh, sa Australia at sa sa UK batay sa pag-aaral ng ilan o sa ilang mga datos ano kasi bago tayo nag vlog nagre-research muna tayo kung gaano katotoo yung mga sinasabi nila diyan para hindi tayo malito no so yun po ang ibig sabihin ng high cost of living so ibig sabihin kaya pa naman pero sa ilan na yung dati ay uh, kung baga na makabayan natin na yung salary natin ay talaga na natin. Dito na din natin. Pero siyempre, kung kukwentahin mo kasi into Philippine peso, medyo mag-aalangan ka. Malaking adjustment 'yon at makumbaga parang sasabihin mo, ah doon. Sa consequences din ito, no? Isa sa mga consequences din ito, sabi ko nga na i-convert mo yung pera at yung mga bilihin dito, iisipin mo pa kung bibilin mo o hindi. Halimbawa, yung isang tanong sasabihin doon um, dollar and something 90 cents kung ko-convert mo sa Philippine peso aba makakabili na ako ng maraming talong nito parang ganon ano halimbawa yung kalamansi noon bumili kami ng kalamansi limang piraso parang dollar 80 cents so, kung bibili naman ako sa Pilipinas ganon so kung nandito ka na medyo iwasan na natin mag-convert ano kasi <laughs> ma frustrate lang tayo no at naging consequence ito sa ilan. Number three, arduous quest for new employment measures. Yung nakasabayan ko noon sa bus many many years ago, uh, nakausap ko lang siya. Ang sabi niya ay mahirap pala maghanap ng trabaho dito sa Canada, lalong-lalo lalo na kung baguhan. May katotohanan po 'yan at uh, kaya nga mahalaga talaga na yung sinasabi natin sa mga naunang vlog natin na mag-connect kayo o mag, uh, kumbaga, mag-web uh, kayo. Magpalawak kayo ng web ninyo, ng network ninyo, para nang sa ganun, pagdating nyo dito, alam nyo na yung mga tatargetin ninyo. For instance, nasa retail industry ka. Mag-research ka na kung saan lugar ka pupunta. Halimbawa, at uh, Toronto, ano ba... Alam, halimbawa, may specific na lugar ka na na pupuntahan doon. Halimbawa, tiyan mo o sa lugar na ito, ano ba yung mga retail industry, mga tindahan dito na pwede kong pasukan nang naglalakad lang ako, na hindi mo na ako nagbabas dahil wala pa akong sasakyan. Something like that. Palawakin ninyo yung network niyo pumunta kayo sa mga, yung nabasa ko sa isang comment, sabi ni Kuya, humanap daw sila ng Christian couple na kung saan nagbigay sa kanila ng advice bago sila pumunta dito ngayong taon. Congratulations po, Kuya. Dahil alam nila na maging mahirap sa una at maging consequence yung paghahanap ng trabaho dahil pupunta yung asawa niya dito as a international student at siya naman ay ay worker o open work permit at magiging mahirap sa kanya yung adjustment ng paghahanap ng trabaho pagtatrabaho mismo at uh, talagang hahanap nga siya ngayon ang ginawa niya humanap siya ng network niya ng mga kaibigan niya through Facebook at nanonood siya ng mga vlog natin salamat kuya at ng mga ibang vlog in-encourage ko rin na panoorin niyo rin yung mga ibang ibang vlog ng mga kasama natin dito sa industry nito para magkaroon kayo ng idea no para lang sa ganun, pagdating nyo dito, hindi kayo blank. Ano ba ang gagawin ko sa buhay ko dito? <laughs> mahirap yun at baka mauwi pa sa tinatawag natin depression. Mas mahirap na naman yun. Ano? Number four, a crisp northern climate. Ito yung ano eh, comment ng mga kababayan natin na natutuwa ako. Sabi nila, Uh, gusto nila makita ng snow at gusto nilang kumain ng snow, dumila ng snow, maglik ng snow, humawak ng snow, something like that. Pero pagdating dito, ang sabi nila ay, it is like a hell. Hindi ko nakitang ganon. Napaka negatibo nung ganong komento na it is like a hell daw ang snow. Hindi ko tinignan yun bilang negatibong perception kundi challenge sa akin yon. Nung una talaga naglalakad po ako, ini-enjoy ko. Uh, negative 40 ang real feel noon ay or real wind chill noon ay negative 50 something like that. So tinitignan ko mabuti. Hindi ko tinignan na parang nag self pity ako na sa Pilipinas may sasakyan ako sa Pilipinas. Kumbaga, ako ang boss ng classroom ko something like that. Hindi ko tinignan na ganun, because ito yung naging challenge sa akin para ah ano ba ang mga dapat kong gawin? Tinignan ko yung oras ko, oras ng bus. May mga consequences talaga yon, no? Kasi magbabago talaga yung oras mo Pero at the same time, naging challenge po sa akin Sa aming mag-asawa na Okay, sa ganitong buwan ay dapat mayroon sa sasakyan So targetin natin yung ganitong buwan Na mayroon tayong four wheels Para hindi na tayo dumadapurak ng snow At ini-enjoy na lang natin yung weather It is all about your planning And uh, syempre, magiging mahirap talaga sa una Pero sa mga susunod na panahon naman talaga Ay kumbaga may-enjoy nyo naman Meron nga yung isang matanda na nag-comment sabi sa atin, old guy, na nagpunta raw ng marami daw umaalis daw dito sa Canada, pupunta ng North Dakota. Umaalis na lang daw dun sa lugar kung saan sila nanggaling kasi makapal yung snow. Alam po ninyo na ang Canada ay extreme yung kanyang weather. Extreme hot, extreme cold. Dapat una pa lang ay... Bago kayo mapunta dito, nire-research nyo na yung mga bagay na ito at nire-research nyo na rin yung ano ba yung mga dapat gawin, dapat damit, yung weather sa ganitong lugar, ano ba yung season sa ganitong lugar. Hindi po ba? Ganun naman po ang uh, dapat natin gawin para sa pagdating na may consequence pa rin. Masasyak ka pa rin. Pero ibig sabihin, at least yung mindset mo ay naihanda mo na pagdating mo dito at hindi na more on consequences sa iyo, kundi challenge na para sa iyo pagdating ng panahon. Number five, feel of nostalgia. Ang kwentuhan kung minsan natin mga Filipino, ah, namimiss ko ng Pilipinas, namimiss ko ang Bagoong, namimiss ko ang Kalamansi, at Bagoong, namimiss ko Pangga, namimiss ko beach, namimiss ko ang... Uh, magandang weather, namimiss ko yung mainit na weather. Namimiss ko yung tag-ulan sa atin. Namimiss ko yung palayan. Namimiss ko yung crowd ng Manila. Namimiss ko yung makitid na daan, yung palayan. Namimiss mo lahat. Namimiss natin lahat. Totoo po yan. Isa sa mga na consequence talaga pag nakarating ka na dito sa Canada ay yung magpa-flashback lahat sa'yo ng kung ano ang mayroon ka dati sa Pilipinas. Marami sa atin ang uh, kumbaga gustong umuwi dahil dahil lang sa pakiramdam o dahil sa nararamdaman nila. Pero in the long run, sabi nga natin ay ito ay magiging bahagi na lamang ng kumbaga, starting point mo bilang naninirahan na dito sa Canada. Ito yung isa na lamang sa bahagi na pagdating ng panahon, ah, pagdating ng panahon gusto kong magbakasyon. Pero babalik pa rin ako ng Canada. Gusto kong magbakasyon kasi gusto ko makasama yung family ko. Gusto ko magbakasyon kasi namimiss ko yung weather sa atin. Gusto ko magbakasyon kasi sa maraming dahilan. So ano pa man ang dahilan, marami pa rin salaga sa ating mga kababayan at ang bumabalik at bumabalik. Sa katunayan, ang, uh, ang, ang pagbabakasyon ay kumbaga refresher sa atin. No? Sa nararamdaman nating nostalgia, parang gusto natin makabalik muli. Gusto natin na ma-refresh doon sa mga memories natin, di ba? Namimit natin yung mga old classmates natin, namimiss natin yung school natin, reunion, something like that. So, yung mga consequence na yun, kung isipin mo, parang magiging challenge sa iyo, ay mag ka forward. Pero kung iisipin mo na yung mga consequences na yon ng pagpunta dito sa Canada ay magiging dahilan para mag-hold back ka eh, ngayon pa lang na nag apply ka o paparating ka pa lang dito sa Canada, isipin mo na mabuti kasi ang adjustment period ay hindi naman talaga madali. Yan yung mga ilang consequences lamang. Marami pa pong iba. Marami pang iba. Yung iba nga, ang sabi nila, uh, naging nagiging pulubi, nagiging uh, nagre-resort doon sa drugs, addiction, something like that. Pero hindi na natin kailangan pag-usapan yon marami pang iba sabi ko nga at bahala na po kayo kung ano yung magiging reaction niyo but what I uh, learned from this is that maging challenge yung mga consequences na yun at mag move po tayo forward muli marami marami salamat po at kita kita po tayo sa mga susunod vlog hanggang sa muli